Hello guys! Welcome back to my channel! Good morning sa lahat! Meron lang akong i-share sa inyo guys. Bumili ako ng bagong sapatos ko para sa exercise at jogging. So ayan guys, ito ay Under Armour. Bumili ako nito guys kasi ayan, natanggal. Hindi ko pala ito naibalik. Ayan. Ayan guys, Under Armour. At ano to guys, size 7. Magaan lang siya guys at ano to siya, made in Vietnam. Tapos ano siya, ang ano dito guys, pwede ko daw i-connect sa Bluetooth. May sapatos pala na pwede i-connect sa Bluetooth. O diba? May pang jogging na naman ako. At syempre guys, hindi magpapahuli ang aking socks. Vans ang brand niya guys. 3 pair ang binili ko guys. So, ayan guys, para komportable at hindi masakit sa paa. Kaya kailangan magsuot tayo ng maliit na socks. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Foot socks. Bahala na. So, yun lang guys. Maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.